Hey guys! Welcome to my channel, Roshan Rohan Vlogs.
nagkikwaen ngimal nakat panunot mo meten kasta akmet sumapulen sa bali nga inas na punong nga agayat Narigat si binulbulan nga ayan Palimet na minay kaniwas Di ka magpanakkel ka dirumbeng Di mas meban Lukas bilang kaadaman umasiden mga liyaw ang kaadaywan awan masakbayan Lukas bilang kaadaman umasiden mga liyaw ang kaadaywan awan masakbayan Narigat si binulbulod nga ayan Palimet namin may kaniwas Di ka magpanakkel ka dirumbeng Di mas liban Pinitingit na ito'y kaungga Anyang atat nagbasulak Pinanawang Hindet kumit amin ken ka Pagragsakang Biyag ko sa dinungti ayan mo At subli kakat kaniyak Subyanang daytoy ayan Nuatan nagkurangan Biyag ko pagkawanenak Ang moment na siksika Ragsak ko ken liw-liwa Batayak nu awan ka
atan tinamnama arumang ay tuy pagilian ket di agtutubo intay ngan agnay di ka sa pulan intay agarami di ba nagpagsayaan di kaduan may nagkunay tayo Gagaram rumati pagilian punuan na pintas tapag ng ayon ka biyag niya magpanunod ka unadaket inget bigat ay kankanem dati taluluam may saka kat mutlumdaan gagaram rumati pagilian punuan na pintas tapag ng ayon ka magpanunod ka unadaket inget riga ay kankan
Jak makauray, jak makauray, wen ulay pa'y no ipagamatong bigat. Jak makauray, biyako, biyako, jak makauray. Biyako, biyako, wen ari ko't matay sipot pimay
When isaganang dayta na nubilang daytalit ng mauma dawat kuken kain kaibaga tapno may sagana when isagana daytoy rigna inka ibaga kanya nubilang na umari pa daytoy pusok nung napudno metlaeng dayta ayat mo panagrik na agduwa-duwaan adan sa balingain ka ay ayaten Jagmet kang din tagikwaen at panunot mo meten kasta akmet sumapulen sa balingain nas na punong nga agayat Narigat
lain na Iyang magpanunod ka Una dakit inget riga Ay kangkanem dagi taluluang May saka Piag mulong daan Please don't forget to subscribe to this YouTube channel.
amo Jakpay narik na Jakpay na
magsagana. When isagana ang